Welcome back to my channel. And today, gagawa naman tayo ng comparison review dito sa, wait lang, kukunin ko lang sila guys. Dito sa original shades ng Vice Cosmetics at dito... Nalaglag sila, wait lang. Versus dito sa kanilang new shades. Ito yung mga bago nilang labas na shades. Tapos, ito yung PR package nila guys. Meron siyang kasamang mirror. So, yung unang package, meron yung kasamang... Ito pala. Meron siyang kasamang cap at saka t-shirt. Kaso, wala na yung t-shirt na bigay ko na sa nanay ko. Kaya, mag-cap na lang tayo, guys. Hindi ko alam kung bagay sa akin. Anyway, gagamitin pa rin natin kasi andyan yung Vice. Hello. Hindi ako nakapunta ng concert kaya binigay na lang ng Vice sa akin dito. Thank you so much sa Vice Cosmetics. Napaka-generous po nila. Yung first release, hindi ko nagawa ng video yon. Kaya nung naglabas sila ng shades, bumili ako ng dalawa actually. Bumili ako ng tig-isa kasi gagawa ng comparison review. And then, ngayon gagawin ko na yung review. Bigla tong dumating guys. Sobrang thank you po sa Vice Cosmetics. Napakabait nyo po. Akala ko din nyo na ako bibigyan kasi hindi ko nagawa nyo yung first release nyo. Pero thank you po. Binigyan nyo pa rin ako. Anyway, ayun na nga. So, comparison review to nung old shades at saka yung new shades. Kasi ang dami nilang pagbabago, besh. Lalo na doon sa liquid lipstick. Okay, let's start doon sa packaging. So, ito yung unang release nila na packaging. Ito yung PR package. And then, ito na yung bago. Numipis, besh. Ito yung limited edition nila, yung Blockbuster. Tapos ito, kulang na to ng dalawang dark shades. Kasi binigay ko doon sa 2 favorite elementary teachers ko. Ayun, pamasko ko sa kanila. Anyway, ayun. So, ayun, 8 shades, same with the new shades. Tige 8 lahat yung bawat collection. So, packaging sa Good Vibes Matte Lipstick, walang pagbabago. Yung shade name sa baba, walang pagbabago. Dito, sa liquid lipstick, ayan. Ito yung old, guys. Naka-box kasi ito yung Phenomenal Lip Kit. Meron siyang liquid lipstick and then lip liner. Actually, nagawan ko na doon ng video, ng first impression video ko. Kaso na-delete ko yung clips. Hindi ko alam kung paano. Basta nagulat na lang ako na mag-edit ako. Wala na yung clips. Wala na sa memory card ko kasi finormat yung memory card. So, wala na rin sa laptop ko. So, nung inisip ko na gagawan ko siya ulit ng video, hindi ko na naalala nga sa lumipas hanggang sa nagkaroon na siya ng shades. So, nung una iniisip ko, ang gastos nito sa business side ha. Kasi, ang liit lang ng product sa loob, tapos ang laki ng box. Parang, sayang yung cost. Madadagdag kasi ito sa cost mo eh. Ibig sabihin kasi ng cost, yung puhunan mo. Ayun. Parang mas malaking puhunan mo dito kasi syempre, ikaw magbayad pa ng packagingan. Wala naman yun, choose ko lang yun, di ba? Para yumaman lalo si Vice ganda. And ngayon, ito na yung packaging nila. Single na lang yung liquid lipstick nila, besh, naghiwalay na sila ng lip liner. At sobrang nakakatuwa, guys. Kasi alam nyo ba, 3 beses ako naputulan ng lip liner dito. Nung ginawa ko yung video na yun, yung first impression na yun, 3 beses ako naputulan ng lip liner at hindi na ako bumalik. Hindi ko na ginamit yung lip liner. So, kung i-compare naman yung lumang liquid lipstick sa bagong liquid lipstick, magkaiba yung pangalan nila ng shades dyan. Ito, white yung sa old. Ito yung sa new. Parang kung ano yung shade na makukuha mo, ayun din yung nakapangalan. Ayun din yung kulay ng pangalan sa ilalim. So, sa shades naman tayo. So, both collections, old and new, sa Good Vibes Matte Lipstick nila, mix lang yung dark shades at saka yung nude shades, pink shades, mix lahat. Pero pagdating dun sa liquid lipsticks, mas madaming dark shades yung first release, yung naka-lip kit. And then, itong bagong shade, baka malaglag na naman sila. And itong bagong release nila, more on nudes, pinks, ayan. Ayoko sabihin old, kasi hanggang ngayon naman, ibebenta pa rin nila yan sa market. First release at saka yung new shades, okay. So, pangatlo sa price. Yung Good Vibes lipstick nila, guys, 195 yon. Ito. Old and new shades, 195 pesos. So, itong lip kit dati, this is 295 pesos kasi meron siyang kasamang lip liner sa loob. Ito rin yung limited edition nila. I think wala na to sa market. Sobrang tagal ko ng video. Ayan. Ito naman natuwa ako nung nilabas. Sabi ko, yes, pinalitan nila ng mirror yung lip liner. 295 din to. Kaya sabi ko, ay, mas magagamit ng tao yung mirror kaysa sa lip liner. Pero ayun, ito yung limited edition nila. And then ngayon, ito 195 na lang din, bash! 195 na lang din siya. So, same price na ito at saka ito, bash.
Nakakatuwa. Tapos, ang mura pa, diba? 195. Naka-Vice ka na, oh. May pirma ka pa ni Vice, ganda. Ayun nga lang. Ayun ang nawala. Yung pirma ni Vice, ganda. Tsaka yung letter niya. Kasi dito sa lip kit, walang letter, besh. Kasi may letter. Dito kasi sa lip kit, guys, meron siyang ganitong card, oh. May letter. For sure naman, reprint na lang to. Pero, ayun, kung gusto mo ng memorabilia. Dito kasi wala na eh. Kasi syempre saan nila ilalagay yung letter, diba? So, dun tayo sa experience ko sa first release. Etong Good Vibes Matte Lipstick nila. Okay to sa akin eh. Ang dali niyang i-glide sa lips. Tapos, kahit sabihin mong matte siya, hindi matte yung feeling niya. Parang wala lang nakalagay sa lips mo. Tsaka medyo lang lasting din siya. Kasi after ko kumain, meron pa rin ako nakikitang tint. Although wala na lahat, meron pa rin tint. Dito talaga honestly, na-disappoint ako. Kasi yung lip liners ka, 3 beses akong naputulan ng lip liner nun. And then, yung liquid lipstick nila, medyo chunky. Medyo thick kasi yung consistency nila dito. Kaya hindi ko siya bet. Ang bilis mag-set sa lips, tapos ang crusty. Nung na-receive ko to, besh, iba yung formula nila dito sa liquid lipstick dito. Mas malambot. Hindi na siya ganun ka-crusty. Although nagsisettle pa rin siya sa lines, pero hindi na ganun kakapal kaysa nung una. At saka mas hindi na siya drying sa lips. So, I'm hoping na ganun din yun dito sa mga bago. I'm hoping lang naman. Hoping lang naman, mga bitch. So, dun tayo sa try-on naman. So, pumili ako ng 2 identical shades from the original release at saka doon sa new shades ng both matte lipstick at saka liquid lipstick. Tapos, i-compare natin kung nag-iba ba sila ng formula or same pa rin sa pigmentation and everything. Okay, so dito muna tayo sa Good Vibes Matte Lipstick. Ito yung sa original release. Ito yung shade niya, Tarouche. So, ito yung nakita kong medyo similar shade. This is Severe or Severe. I don't know. Siyempre, hindi sila totally identical kasi pag gumawa ng bagong shades, ibig sabihin, additional shades, hindi mo gagayahin yung lumang shades. Alam niyo yun, guys. Ayan, ito yung pinaka-identical na shade. Tsaka, guys, nakakaloka si Vice ganda. Nung nirelease niya yon yung una, nagulat ako sa mga pangalan, besh, na akala ko hindi na siya makaisip pa ng pangalan, pero besh, nakaisip siya ng pangalan. 60 na bagong kakaibang pangalan, besh. Ayan, silang dalawa. Darker red ito. Severe. Swatch natin, mga B. Ayan, this is Tarouche. This is Severe. Or Severe, whatever. Tawag ko na lang sa kanya Severe. Okay, so dito yung original release side. At saka ito, dito yung new shade. Okay. Gamitin ko yung yung bago kong mirror. Panis. Pak. So, disclaimer lang po, hindi talaga pantay yung lips ko. Parang mas mataba yung dito. Ayan, guys, yung dalawang shades, almost identical. You can tell. Hindi mo malalaman na magkaibang shade yan. At saka parehas lang yung finish nila sa lips. Yan. So, parehas sila ng feel sa lips. Andun pa rin yung softness nung formula. Ang dali lang i-glide sa lips. Oo, guys, kasi hindi talaga siya drying. As in, hindi naman siya super moisturizing. Pero parang tama lang siya na hindi siya ganun ka-dry considering na matte lipstick siya. So, ito yung Tarouche, ito yung Severe. Pag sa lips talaga, besh, parang wala talaga sila pagkakaiba, no? Okay, so doon na tayo sa liquid lipstick. Ito talaga yung pinakaabangan ko, mga besh. Okay, guys, kung makikita nyo, nag-stain siya sa aking lips. Tsaka ito, parang may lagpas. Pinupunasan ko siya. Tinatanggal ko ng t-shirts para daw magpas. Ayan, nag-ano na siya dyan. Nag-tint na B. Ito yung dalawang identical. Whoops, Kiri, at saka Channeline. Ayan, mga B. Whoops, Kiri, at saka Channeline. Ayan yung shade nila, guys. Almost identical. Pero parang medyo muted to. Ito medyo bright. Ng konti, ng slight na slight. What's natin, best? What's? Whoops, Kiri, Channeline. So, dito muna tayo sa Whoops, Kiri, mga besh. Hindi ko nalalagyan ng lip liner, since wala namang lip liner yung bago nila.
Tsaka wala na pala ako magagamit ng lip liner kasi nabali pala yung sa Whoopskiri. Okay, ayan na. Ito na ang channel mga be. Setting time. Mas matagal na ito mag-set. Tinan nyo naman. Kahit, I know. Kanina ko ba ito nilagay? Pero yung setting time kasi nila, guys, doon mo kasi matitest eh. Kasi, pag medyo mabilis yung setting time, magsiset agad yan sa lips mo, syempre. Magsiset agad yan sa lips mo, tapos pag pinatungan mo, magiging patchy. Dito hindi, besh. Ilang segundo na. Medyo dumidikit-dikit pa rin siya, B. Tsaka mas creamy na yun nandito. Hindi na siya ganun ka-thick. Hindi na ganun ka-thick yung formula, mga B. Okay. Sorry guys, hindi na ako nag-makeup today. Kasi excited ako eh. Ayan ang aking lips. Sabi sa inyo, hindi sila pantay. At tsaka pareha silang nagsisettle sa lines. Pero, mas lighter na yung feeling dito kasi dito medyo mabigat. Siyempre, hindi ko naman ma-express sa inyo yung mabigat at saka yung magaan, di ba? Pero, promise mga besh, ito talaga parang alam mong may suot kang liquid lipstick pero hindi nakaka-bother. Ito kasi, lalo na nung may lip liner. Kasi kahit na naputo yung lip liner ko na, besh, ginanon ko talaga yung sa lips ko. Kinayod ko talaga. Pero, ayun. Parang doon siya naging crusty. Ngayong liquid lipstick na lang yung ginamit ko. Hindi na siya ganun ka-crusty. Nagsisettle siya sa lines pa rin. Pati yung new formula nila. Pero, hindi na talaga ganun kabigat. Ito kasi... So, in conclusion, parehas ang yung formula noong original release nitong Good Vibes Matte Lipstick at saka yung new shades. Para talagang nag-add lang sila ng shades. Pero dito talaga, may pagbabago talaga dito. Pagdating sa liquid lipstick, unang-una wala na yung lip liner. Naging mura siya, B. More nudes na, tsaka more pinks. Tsaka mas lightweight na siya sa lips. Mas creamy na, medyo matagal na yung setting time. Pero hindi naman, yung setting time niya okay lang, hindi matagal na. Ang tagal mag-set. Ito hindi, B. Sakto lang talaga na mamove mo pa siya, ma-blend mo pa yung kulay, mapapatungan mo pa kung medyo nagpipick through pa yung lips mo. Ayun! Nire-recommend ko to sa inyo, yung Good Vibes Matte Lipstick. At nire-recommend ko itong bago nila, yung Singles. Hindi ko nare-recommend yung lip kit. Lumayo kayo sa lip kit. Parang awa niya. Save your money. Anyways, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. Ayun lang guys. Lalayo na ako kasi mag-outro na. Nakikita niyo yung damitan ko. Ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan from me. Ayun lang guys, and don't forget to hit that notification bell to be notified whenever I upload a new video. Yun lang guys, thank you so much for watching this video, and I will see you in my next one. Bye-bye!